Magula na, parang masaya! Morning! Magburautan din para sagad na! Kasama nyo sa pag-unat, Mumog Hilamos, ang Angkol, Morning Call! Dagul, at si Tita Morning, Tits! Tanya sa Feel Good Morning! Ang kulo, cool ba? Ayaw, cool. Sa'yo pa, cool. Dear Call and Tits, magandang umaga po sa inyo, lalo na sa mga suking tagapakinig ng Feel Good Drama. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Daniel. Isa po akong si Manloloko na naging si Manloloyal. Single dad po ako. Meron po akong 2 anak na puro panganay. Pero andun na ang mga bata sa kanilang mga nanay at ako naman po ay nagbibigay ng suporta sa kanila. Walang-wala po kami nung una. Mga magsasaka lamang po ang aking inay at itay sa probinsya. Taga-probinsya lagi. Sa Negros ba? Sa Negros Oriental. Grabe ka naman probinsya, ay. Pero naging maayos ang aming buhay sa probinsya dahil naging seaman po ako. At meron po akong album ng iba't ibang lahi ng babae. Siguro mga nasa 35 na ang aking naging girlfriends. Hindi ko na po halos mabilang dahil sa sobrang dami. At habang kami nakasampa sa Russia, bay, grabe, bay. Ang dami mong chicks pala. Grabe, isang album. Ilan to lahat, kapatid? Hindi ko na nga nalagay dyan yung iba eh. Wala akong picture nung iba eh. Minsan nanghihingi ako ng remembrance. Minsan nagkakapag-picture kaming dalawa. Pero wala. Kasi, grabe, dami na ko. Ba't ang laki ng suso nitong isa, oh? Stoy! Grabe naman. Malanyog eh. Itong isa malapapaya, lawlaw eh. Pero alin bro, mas bro. O mga original ba yung mga dede nito? May iba dyan, nagparitoke na. Hindi pwedeng lamasin. Ha? Hindi pwede. Ayaw nila, basta naritoke, baka lumusot. Oo nga, So, ano lang, kiss-kiss lang yun. Ganun lang. Ay, grabe ka talaga, Daniel. Ikaw na talagang idolo sa lahat. Ikaw na talaga ang Bro, Lodi. grabe ka, bro. Grabe talaga. Mamigay ka naman, bro. Kaya nga eh. Kayo dumiskarte kayo, may pera din naman kayo Hindi kasi ako ayoko magkasakit eh. Kahit sila yung lumalapit sa akin, sa kapugian ko, ayoko magkasakit. Kasi gusto ko, kapatid, yung mapapangasawa ko, virgin ako makukuha. Bay, maniniwala na sana kami, bay. Gusto mo i-tsaka namin doon sa bay? Ito sa barko, bay? Ha? Huwag may galitin, bay. Ay, nako, kayo talaga. Basta sinasabi ko sa inyo, yan, yung mga album ko dyan, puro mga grabe. yan. Teka, ito Oo. Saan to? Sa banyo kayo nagpandali? Ako pa, dyan sa kabina yan. Kung Grabe. umakit ng barko yan, dadalihin ko yan. Ano yun sa'yo, lumalapit o ikaw lalapit sa kanila? May kontak ka na. May kontak na tayo dyan. Bigyan mo naman sa aming ahente. Ano ba pangalan na ahente mo? Jerome?
Bay, grabe ka, bay. Mamigay ka naman, Kaya bay. nga. Daddy. Sinasabi ko sa inyo, diskarte kasi yan. Minsan yung iba dyan, alam nyo ba, hindi na ako nagbabayad. Talaga. Hindi ka nagbabayad? Bakit? Siyempre, liligawan mo lang yan, lambingin mo lang yan. Yung iba, binibigyan ko lang chocolate yan. Ibig sabihin, dinadaan mo sa puso? Ganun. Gano'n ba yung diskarte? Ganun, Para King. makalibre? O, bigyan mo ng... May kilala ako. Maliit lang na pabango. O, bigyan mo. Ganun. Diskarte lang yan. Ganun pala yun. Bigyan mo ng pagkain. Pag napol sa'yo, libre na. Libre na yan. Dadala mo ng pagkain. Dala mo ng pagkain. Pag gano'n napupol ba babae? Pag gano'n? Oo, basta binusog mo yan. Pakita Paano, mo lang na... paano gusto pag mo siya. syempre I love you mo yun kahit di mo mahal? Kaya mo yun? Yung sabi mo, Kailangan mo mag-I love you para maniwala. Ganun yun? Ganun yun. Papaniwalain mo na mahal mo siya. Ganun pala yung Daniel, no? Siyempre, iba naman yung pakay mo. Expert ka talaga. Ako mga ilang buwan mo yung i-chat bago mag-I love you? Bago Anong ilang madali? buwan? Tanong mo ilang days. Ilang oras? Ilang oras na lang. Siyempre, isang buong araw. Okay. Ano yun, I-chat mo mga ng dalawang i-chat. buong araw chat ka ng chat. Pagka pangatlong araw, bitawan mo. Tapos, Huwag mo i-chat, mamimiss ka nun. talaga. Ay, ang galing mo talaga, Ang galing mo talaga, Uncle Daniel. Manang-manang ka talaga sa pinagmana mo si Uncle Dagol. Ganyan pala yung Hindi, style. diskarte. Kanina mo yung natutunan. Teka, syempre, may Sa nagturo. friend ko, Anong pangalan ng friend mo? Kasi gusto mo ikaw na lang magturo sa amin. Paul ang pangalan. Paul? Paul Loco. Si Paul Loco, kaya... Loko. Yan, Ang galing, diskarte ganun yan. pala yun. Papaulanan mo ng chat. Tapos biglang bibitawan mo. Bitaw ka. Tas, mamimiss ka yan. Ano sasabihin ng babae? Oh, syempre. Ano sasabihin? Ano nangyari? Ba't ganun? Tapos? Syempre, papapamiss ka lang naman. Sabihin mo lang, sorry, na Tapos busy kailan lang. mo dadalihin? Pag nagkita na kayo. Siyempre, na yan. matik na. Aba. Ganun lang diskarte. Paikot-ikot po ang aking naging buhay sa barko. Alam niyo po, Col and Tits, parang nagsawa na rin ako sa gantong buhay. Na yung dalawa ko pong anak ay hindi ko na nakikita. Nagpapadala na lang po ako ng pera sa kanila. May mga asawa na rin ang kanilang mga inay. Pagkababa ko po ng barko ay nakilala ko si Farah, isang online seller. At dito nagbago ang takbo ng aking buhay. Andito na tayo. Ako, pakilala ko na lang sa inyo to, ha? Daniel, ito yung kaibigan ko. Please lang, wag mong saktan to. Mars, Mabait, Mars. Ano? Halika muna dito. Mars, mukhang sobrang babaero eh. Mars, ayupas na ako sa babaero. Mars. Gwapo nga si Man, pero ang dami ko namang kaagaw. Matik yan, may koleksyon niya ng chicks. Mars. Huwag ka mag-alala. Magbabago na raw siya, sabi niya eh. So, aminado yan, Mars. At least umaamin. Yung iba hindi umaamin. Ganun ba yun, Mars? Oo, ganun yun. Kunyari, mabait. May nagre-react dito. May nagre-react, Mars. Wala naman yun. Wala naman ako sinabi. Naboyet ang pangalan. Kaya nga Pero nagre-react. umiiling-iling. Yung camera. Ay, grabe. Lingo-lingo pa. Daniel. Kasi, Hi Farah. Daniel, pasensya ka na, pero to be honest, kundi dahil sa kaibigan ko, hindi ako makikipagkilala sa'yo kasi sorry, pas ako sa seaman. Bakit naman? Di naman ako grade 1 na alam ko lahat ng seaman manloloko. At alam ko, sabi mo nga, di ba? Sabi sa akin ng friend ko na may dalawa ka na daw panganay. Unang ng Totoro ka lang yata eh. Hindi, syempre, hindi nag-workout yung relationship namin nung una, tas yung pangalawa, ganun din. Pero nagsusuporta naman ako sa mga bata eh. Baka
buntisin mo lang din kasi, alam mo yun, pasensya ka na ha, kasi trauma na ako sa mga past relationships ko. Tsaka, Diyos ko, habuling-habulitan mo yung tsura mo, habulin ka, ayoko nang may kaagaw. Huwag kang mag-alala, wala namang agaw pag sinagot mo ako. Talaga Oh, ba? Mars, wala na daw mga agaw, Mars. Dahil to trauma ba yung friend ko? Basta, bahala na kayong dalawa dyan. Basta ako, focus lang kasi ako sa buhay eh. Sigurado ka ba na... Mars, Mars, pagbigyan mo na yan kasi mabait yan. Nagbagong buhay na nga. punta ka na lang sa bahay, sige, para malaman ko kung gaano ka katotoo. I-meet mo yung parents ko, tsaka yung mga kaibigan ko. Sige, pag may time. Pag may time, pupuntahan ko yan. Sige. Sa ngayon, medyo busy pa kasi ako eh. Kung, alam mo na. Mars, pag Mars, yan ang gauge ko, red flag agad pag ayaw humarap sa magulang. pagbigyan mo na ito naman. Tuloy ka. Pasensya ka na sa apartment ko. Kukuha ko ng condo unit pagka balik na siguro kasi... Wow, yaman talaga. Kaya maraming nahuhumali. Nag-iipon pa lang naman eh. Upo ka. Bakit ako, ba't walang tao? Siyempre ako lang naman nakatira dito eh. Ginagamit ko na to pag nauwi ako dito sa Pinas. Yung mga magulang ko kasi nasa Negros Oriental eh. Daniel, kung may balak ka, huwag mo nang testingin. Kasi hindi kita papatulan na. Hindi ako ganong babae. Ano may balak? Bakit mo ka dinala dito? Tayo lang dito. Tapos puro alak ko. Matulog Pag lang may tayo. alak, may balak. Matulog lang tayo. Huwag ka nang uminom. Matulog lang tayo. Ba't ako matutulog sa ibang bahay? May bahay naman kami. Ito naman. Dito lang ako sa pinto. Ano ba yan? Sige na, ka na dito. Bitaw mo ko. Alam ko na yan. Alam ko na to, napanood ko na to. Pumikit ka na para hindi mo mapanood. Sige. Sige na, di ka na nga dito. Kiss lang ah. Sige, kiss lang. Hindi ako pipikit para wala mali siya. Maduduling tayo. Ganun ba yun? Ganun yun. Pikit para intense. Pag pumikit kasi baka hindi ka mapigilan. Kaya nga, walang pigilan. Hindi, dilat na lang ako. Ikaw na lang pikit. Sige na. Kiss lang ah. Wag kang humawak dyan. Sige na. Daniel! Ano ba? Kiss lang eh. Ba't ka nang huhubad ng panty? Sorry na. Sige. Ayun ang sinasabi ko, kaya ayoko sumama dito eh. Oo na, sige na. Hindi. Napakababaero mo. Alam mo, madadaan mo ako sa ganito tulad ng mga ginagawa mo, dinadala mo sa kondo. Sige na. Sorry na. Dala lang ako. Sige na. Huwag mo gagawin sa akin ulit yun. Ikaw na lang matulog dun. Sige na nga. Si Farah po, ang Colatits ay tipo ng babaeng hindi po siya easy girl. Kakaiba po siya sa mga babaeng nakilala ko at naging jowa ko. Subalit gusto kong patunayan kay Farah na nagbago ako dahil sa kanya. Bago po ako sumampa ay kinausap ko siya na hintayin niya ako. At halos araw-araw po kaming nagkausap sa cellphone basta't may signal kami sa barko. At di na rin po ako lumalabas ng barko tuwing dadaong kami. Nasa kabina lang po ako. Kung hindi man kami magkakausap ay nagpe-pray. Yun ang aking ginagawa. Sana patnubayan ako na maging nahintayin ako ni Farah. Makalipas ang 9 na buwan. Kumusta ka na?
okay lang. Farah, gusto ko nang ma-meet yung mga magulang mo. Seryoso? Seryoso ako. Kasi alam ko naman... Nagbago ka na talaga, Daniel. Kasi, Daniel, may amin ako sa'yo eh. Ano yan? Habang magkahiwalay tayo, lagi kitang iniisip. Oh, talaga? Daniel, mahal na kita eh. Ito ba, totoong gusto mo na makilala yung mga magulang ko? Gusto mo na maging seryoso? Ayaw mo nang maging babaero? Seryoso ako sa'yo, Farah. Talaga? Alam ko ikaw na yun. Talaga? Alam mo ba, sa loob ng 9 na buwan, diba nag-uusap tayo araw-araw? Oo. Pray lang ako dun na Talaga? sana Paano yung pray mo? ganyan. Ganyan ako dun sa bar ko. Ilang minutes? Tagal. Pag wala ka pa, nagpe-pray muna ako. Tapos after mag-usap, Paano pag nagpe-pray. dumadaong yung barko sa mga bansa? Sisilip lang ako sa bintana. Di ba may mga nag-abang yung ahente mo? Ganun lang sa salamin. Yung album mo, tinapon mo na ba? Sinunog ko na. Sinunog Wala mo akong ibang album. Daniel, May bago akong album. Ano? O, tignan mo. Puro picture mo lahat yan. Pinaprint ko. Talaga? Kinuha ko lang sa Facebook mo yan. Mahal. Ano? Mahal mo talaga ako, Daniel. Mahal kita. Mahal kita, Daniel. Sinasagot mo na ba ako? Mahal kita. Halika na. Pumunta ka kay nanay at Harapin ko tatay. yung mga magulang mo. Thank you, Daniel. Mahal na mahal kita. Mahal kita.